Welcome again to our channel. Welcome sa kitchen ng Rich Cheats. Magluluto tayo ng original Filipino traditional chicharon. I will show you how to cook Filipino chicharon. Dahil yung mga ginawa natin noon ay yung hindi natin ibinibilad. Ngayon, ang sistema ay yung original, yung ginagawa ng mga sinauna. Yun ang gawin natin. Okay? So, eto guys, itong negosyong ito, kung gagawin yung negosyo ito guys, ito ay napakaganda dahil malaki ang maitutulong sa inyo, lalong-lalo na doon sa mga nasa abroad. Sinasabi kong lalong-lalo na mga nasa abroad dahil guys, dito, ang raw materials na bibilhin ay napakamahal. Not like sa Europe, halimbawa, pag bumili kayo ng pork skin, ang mura-mura dahil parang considered scrap na yun eh. Dito ay sobrang mahal, kaya ina-advise ko itong lutuin chicharon na ito, makinig kayo na nandyan mga OFWs, like for example, yung mga OFWs na gustong-gustong makaipon ng para sa mga investment nila dito sa Pilipinas. Ito yung napakaganda at alam nyo kung sinong ang original na gumagawa ay ito. Papakita, ali ka nga dito, mahiyain. Ito talaga ang pinakamagaling na chicharon maker sa Rome noon. Kaya kami noon ay nakapundar ng medyo malusog dahil malakas po ang bentahan namin ng mga ganyan noon. Every day off namin ay yan ang dala-dala namin kung saan sa mga tindahan, mga oriental store sa Rome or sa anywhere in Italy. Okay? So, ngayon guys, ipapakita ko at ito'y napakagandang lutuin dahil kokonti lang ang ingredients, hindi complicated. Kasi ito, pork skin, I have here pork skin. I bought 5 kilos of pork skin, pero sabihin natin pork skin, pero dito sa amin sa Bohol ay may kasama siyang fats. Wala akong choice, kundi ito na ang isasampol ko sa inyo. 200 na ang kilo ngayon. Alam nyo, ang kilo na nito ngayon is 210 pesos per kilo. That is why, sabi ko, na-advise ko dun sa mga gustong magnegosyo nito guys, ang pinakamagandang negosyohin na pagkain Pilipino sa abroad dahil ito ay napakamura ang pork skin. Okay? So, kayong mga OFWs dyan makinig dahil ito ang mga sideline namin noong nandyan pa kami. Walang nababakanteng, walang oras na hindi kami kumikita kahit day offs namin. Mas malaki pa ang kita namin sa day offs namin kaysa doon sa main job namin. Kaya, isineshare ko sa inyo bilang tulong. Sana naman ay ma-appreciate nyo. At ito na yun guys. Eto. Ganito pa lang ito dahil raw material. Ayan ha. Ganyan. Ito ay 5 kilos. Alika dito lakay ko. Gawin kong thumbnail ito. Ayan. Ayan, ganyan. Yan ang aming gagawin chicharon. Ito pa lang ang itsura niya dahil hindi pa naluto. Mamaya pagka naluto, hindi mamaya ha, mga how many days pa ito na i-process natin. Pero ang ingredients lang ay garlic, black pepper, and the laurel, and of course the salt, no? Sa mga negosyante na gustong pasarapin at palasahin ng maganda, masarap ang lasa, ay nilalagyan ng betchin. Pero yung sa iba ay ayaw ng betchin. Galit nga sila, di ba? Pag naglalagay tayo ng betchin. Kaya nasa sa inyo kung lalagyan o hindi. Okay? Kung sa negosyo, I will advise you to put a little. Kahit little lang. Okay? So, eto na. Ngayon ay start. The number one process of this is to clean the blood. Okay? Clean this is, let us open this.
Ayan guys, ihulog ko siya dito sa itatalikuran ko kasi. Ito na natin, ihulog natin sa basin. Dito papa, lapit mo nga. Ilagay ko lang dito sa lababo para mahugasan. Ayan. Mahal ang balat dito. Pero sa abroad, mura lang ito. Okay? Kaya, advisable na magnegosyo ang mga Pinoy. Yan, sa abroad, siguro sa US, mura lang din to. Sa Europe. Siyempre, Europe, doon kami galing. Doon sa Rome. Sa Italy. Oh, ngayon, ay kailangan natin hugasan bago pakuluan. Okay? Lagay ko muna dito dahil hugasan natin. Hugasan natin guys. Bago. At itong pelangganang ito, lagyan ng tubig dahil yan ay ako kasi, ang suki ko na panglinis ng mga pagkain ay itong baking soda. Okay? Babag ko lang ito kontiga. Tunawin ang baking soda at ibabad ng 2 to 3 minutes para man lang iwasan natin ang kumain ng masama. Okay. Ngayon, ay linisin ko ito ng isa-isa. Medyo matigas pa, pero okay na. May laman-laman kasi itong nabili namin. Wala namang iba. Alam niyo sa Rome, pag bumili ka ng ganito, nakarolyo. Ang ganda. Maayos na kakarton itong mga ito. Ang ganda ng ang sarap bumili ng balat doon dahil malinis na, hindi mo natatanggalan ng taba. Uniform talaga, skin siya talaga. Dito ay pagtiyagaan kung ano nandiyan. Okay, ito ay gawa natin ng paraan na gawa natin chicharon na masarap. Ayan. Doon sa mga gustong mag-sideline dyan sa abroad, ito yung napakaganda guys. Super ganda na pagkakitaan. Ito ay sineshare lang namin para sa mga kababayan dyan, gustong mag-sideline. Para sa ganun ay hindi naman masayang yung oras nyo. Pagka may vacant time ninyo, ay pwede kayong gumawa nito at gawin yung business. Maganda. Kahit man dito guys, kaya lang medyo sa pagka ngayon mahal ang balat dito. Mahal guys, pero at least kung gusto nyo rin, pwede rin. Kaya lang yung margin ng yung pagpe-presyo ay mahirap na kasi medyo magkakaroon na ng problema dahil syempre magugulat yung tao, yung chicharon bakit ang mahal. Pero yung mga nakakaintindi ay bumibili pa rin. Ayan. At ito yung masarap na ihalo sa ginagamit sa panghalo sa toppings ng palabok. Ayan. Kahit sa pansit, sa munggo. Ang sarap itong pangsahog. Naku, ang sarap nito. Kahit sa pakbet, pwede. Ang sarap nito guys, pampalasa talaga. Tingnan nyo, may halo siyang laman. Ayan. Okay, babad natin dyan. For the meantime, nababad natin yan, ay handa ko na yung kaldero.
Lagyan ko na ng tubig. Ayan. Ito muna. Then, salt. Abundant amount para maglasa yung balat. And then, cover it. Ihanda natin ang bawang. Peppercorns. Then, takpan. Hintayin na kumulo. Ayan. Ilagay na natin. Ayan. Tumulo na. Tumulo na. Lagay ko muna itong ano, ay laman. Okay. Tama na muna. Dahil mag-expand yan habang pinapakuluan. Ganyan lang. Huwag nang takpan. Okay. Bale, 15 minutes natin na pinakuluan, guys. Ganyan lang. Pag nakita mo medyo na-darken na yung ano, yung skin na ganyan. Tapos maging parang
ano siya, yung ganito, nakilnet. Kung sino ka ano pa nakilnetin. Oh. Diba? Ayun. Ayun. Ayan. Okay. Muna. Dalawang salang yung ating nabiling balat. Dalawang salang pala. So, may isa lang again. Next batch. Last but not the least. Ito mo. Ay, yan. Sasali yan. Laman yan. Para sa pakbod. Okay. Wait again for 15 minutes. Ayan. Ano, medium high ang okay. Okay na. Okay na dito. Harvest. Okay. Now, next is to clean the pork skins. Linisin natin, tanggalan natin ng mga laman at yung fats. Okay. Let's do this. Yan, sineperate yung taba. Ang mas marami yung taba kaysa yung balat. Kaya, kukunti ang magiging resulta pagkatapos ng lahat paglilinis. Ayan. Ay unti-untiin natin na initin itong itong nakuhang taba, gawin nating mantika. Ayan. At ito ay magsisilbi, pagluto natin ay makakatulong sa pagluluto natin ng chicharon. Gagamitin natin to guys. 9 tiendes. Ayan.
sisihin natin para makakuha tayong mantika dyan. At ito naman ay tuloy-tuloy pa rin ang paghihiwa doon ng kanyang balat. Okay? Ayan guys. Sisihin natin ito. Maliit yata masyado yung kanyang kawaling napili. Kaya dapat i-transfer sa malaki. Ang galing niyang pumili ng kawali. Ayan. Okay. Gagawa tayong mantika out of that fats from there para pang prito natin ng chicharon pag natuyo na. Ngayon, ayan, ano natin, sinisisi natin para sa ganon ay maging mantika. At ito na yung ating balat na ibibilad. Okay? Let's do this. Na yung nasisisi na ating taba. At ito naman yung ibibilad natin. Let's go and bilad-bilad. Let's dry it under the sun. Spread it all over. Yan na yung araw. Okay na. Ayan, ang init. Sobra. Ito. Naluto na ako. Ako naman ang unang naluto. O siya, okay. Ako ang unang naluto, guys. Ano ba yan? Ayan, spread natin. Spread it all over. Ayan, madali nang ano yan. Matuyo. Okay? Let's go. Tama na. At tayo naluto na. Okay na. Okay. Okay na. Ito na yung binilad namin kahapon, guys. Naging ganyan siya, oh. Malapit na. Kasi ang init-init ng araw ngayon. Favor na favor kasi summer. Kaya naisip kong ipakita sa inyo yung pagbibilad ay ganito. Ang magandang bilaran ay itong plain sheet na ganyan. Tapos lagyan nyo lang ng karton na see to it na yung karton ay malinis naman. Ito naman yung karton ng noodles, Lucky Me noodles. Malinis yan kaya
okay na okay yan. Ayan. Para ma-absorb din niya yung taba. Pag merong may karton na ganyan. See? Lumiit. Lumiit siya, nag-shrink. Pero ito'y maganda ang pagkabilad. Oh? Ang ganda niya. Maano siya. Parang gelatin. Ayan. So, hintayin lang natin na matuyo siya, masisi na masisi yung kanyang taba bago natin iprito. Ito yung pang second day niya na pagkabilad. Kung tuloy-tuloy ang pagkabilad na ganitong sobrang init, ay mga siguro 3 days lang. Anong gusto mo sa akin? Ha? Lagi mo ako niloloko ha. Ito na yung third day guys. At nakita nyo naman, ay malapit nang matuyo. Siguro this is the last. Ayan, ibilad uli natin para sa ganon ay mapirito na natin ang ating chicharon. Sarap nito pag naluto. Ayan. Ayan, tiyagaan lang guys. Medyo tiyagaan lang kasi ang processing nito hindi simple. Kailangan matyaga. Okay? Ito yung traditional kasi na pagluluto ng chicharon. Naluto siya. Parang okay na yata ito. Oh. Naku, ang kintab-kintab. Nasisi na siya. Talaga, tingnan mo yan. Ang gandang tignan, no? Kintab-kintab. Ayan. Maganda dahil mainit. So, pwede na itong iprito guys. Pero hayaan na muna natin hanggang mamayang 5. 1 o'clock pa lang. Kapapasok pa lang ng mga trabahante. 1 o'clock pa lang. Ito na yon. Bale, 2 days na nabilad. Ganyan na siya guys. Ngayon, this is the last but not the least na pagbibilad natin. Bilad uli natin. Maliit lang naman kasi ito, kukunti lang siya kasi bale sabihin nating 2 kilo lang yung pork skin kasi yun nga nalinis natin yung balat ng pinakuluan at ang daming taba, di ba? So ito ay pure pork skin na ito, natanggal na yung taba, that's why kukunti na. Pero makikita nyo yan pag niluto natin kung gaano siya mag-expand. Okay? Balat guys, wow. Ito yung na. Sa tingin ko ay ready na. Oh, look at this. Meron akong binali kanina na ang lutong na Oy, tigas. Bakit ganun? Basta pagka ganyan malutong na, tapos makita mo yung taba niya na na kumapit sa skin ay ganyan. Meaning that is ready na. So ito ay nabilad ng 3 consecutive days na talagang mainit na mainit. Na binilad siya from 8 AM up to 5:30 PM. Ganon. Ganon ang pagkabilad sa kanya guys. Tingnan mo. Oh, that is the one sign also. Another sign na siya ay ready na. Tumutunog siya pag napunta sa bumagsak sa metal. Look. Look at that. Ilang beses na akong nagpalit ng karton guys. Yung karton ang nag-absorb ng fats. So, okay na ito. Dry na siya. So, wow. Puputok na ito. Ready na for frying. The final procedure. The final procedure is to fry this. Let's go! Now, the pork skins are already totally dried. Kaya, pwede na natin ipirito. Ito na. Okay guys. At naghahanda tayo ng mantika. Doon natin ipiprito ito. Pinapainit yung mantika. At naku, matigas nga. Tingnan mo. Oh, di ba?
Dito maglalagay tayo ng initin nating mantika para sa pagpipirito ng ating chicharon. At ngayon makakatikim tayo na napaka super sarap na traditional chicharon na meron tayo dito special. The best, the number one, the champion, the best of all chicharones. Okay, tumawa naman kayo dyan. Hihihihi.
Wow, yan yung sinasabi kong maputok, masarap, maputi, at napaka-dainty na chicharon. The best. Export quality talaga. Ang ganda, ang sarap. Okay, so ngayon, try natin itong bagong luto. Nalagyan na ba ng salt yan? Oh, ito na ang sausawan natin. May pinitpit na bawang. Magpisat ako ng isang sili kasi yung iba ayaw nilang manghang. With my own bare hands na ginanyan ko para sa ganun ay maging spicy. Ayan. So, try natin. What will I try? Asan dito? Ito. This one. Kain tayo guys. Ito na yung chicharon na sinasabi ko na pinakamasarap. Isawsaw natin dito. Manghang, spicy. Kahit artificial ang ngipin mo, ang lambot. Makakain ito ng artificial ang ngipin kaya no problem. Kahit sino makakain sa chicharon na ito. Tularan nyo kung paano paggawa the traditional chicharon ng Pilipinas. Ito yun guys. The best talaga. Okay? So naituro namin ngayon. Ito ay napakagandang maging negosyo abroad. Like for example yung mga OFWs na gustong makapag-ipon ng para sa investments nila dito sa Pilipinas. Ito ang napakagandang gawing business abroad kasi mura lang yung mga pork skins dyan. Okay? So, marami pang lulutuin ang tabayanan. Tingnan nyo yung kakarampot lang na dami nung chicharon kung gaano karami mamaya. Okay? Kain muna tayo. Ang lambot, ang sarap. Grabe. The best. The best talaga guys. Tingnan mo kung paano mag-pop, no? Sarap. Here it is, chicharon, the best, the number one. The sport quality and special rich chicharon. Let us sausaw. And then, ASMR.